Welcome back to my channel. Happy New Year po sa bawat isa. Nawa po magkaroon po tayo ng maganda at manigong bagong taon. So ngayon, hindi na po natin patatagalin pa, meron tayong panibagong lesson. Siyempre wala nang intro-intro pa, lesson agad tayo. Oh, no! Ang lesson natin today ay Module 9 ng Grade 7 Mathematics. Yun ay ang scientific notation. So ang ituturo ko sa inyo ngayon ay writing scientific notation to standard notation and writing standard notation to scientific notation. So, lahat ng mga techniques and steps ay ituturo ko sa inyo ngayong araw na ito. So, please tune in at pumunta na tayo sa ating lesson. So our lesson for today is scientific notation. So scientific notation is a convenient way of expressing very large or very small numbers. So magagamit natin yung scientific notation para maiksiin yung masyadong malaking number or masyadong maliit na number. So the scientific notation is written as a times 10 raised to n, where yung a po ay dapat from 1 to 10 lang. And yung n ay dapat integer. So let's have an example. So ito po yung example ng very large number. Pwede po natin siyang gawing into scientific notation. Ito po yung maging scientific notation niya. And then ito naman po yung very small na number. Pwede rin po natin gawing or isulat into scientific notation. And so, paano po natin yan gagawin? Yun po yung lesson natin today. So, let us now move on to the steps in changing a standard notation to scientific notation. So, from yung malaking number or very large number or very small number, paiiksin daw natin siya using scientific notation. So the first thing to do is place the decimal point after the first non-zero digit. Let's try this example, 23,500,000. So this is a large number. So using scientific notation, paiiksiin natin siya. So sabi dyan, place a decimal point after the first non-zero digit. So ano ba dyan yung unang hindi 0? 2. So sabi dyan, ilagay daw yung decimal point sa pagkatapos ng unang hindi 0. So yun po ay 2. So, copyin ko lang muna yung 23,500,000. So, pag ganyan po yung number at wala pa kayo nakitang decimal point, automatic nasa dulo po yung decimal point. Hindi na lang nga nilalagay. Pero, ilagay ko dito and then, so, kailangan ilagay natin yung decimal point after 2 kasi siya yung unang hindi 0 na digit. So, bilangin natin yung pag-move. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then 6. So, from here, yung sa starting point ng decimal point up to here, 7 yung ating na-move. So, after that, the next thing to do is isulat natin yung 2. So, may decimal point na after 2. And then, sulat pa natin yung iba pang hindi 0 na digits. So, yun yung 3 tsaka 5. So, yung mga 0, hindi na po dapat isulat. Yung mga non-zero digits lang. And then, times 10. Okay, so let's have number 3. If the movement of the decimal point goes to the left, the exponent will be positive. If it goes to the right, the exponent will be negative. Since 7 yung nabilang natin and pumunta siya sa kaliwa, sabi dito left daw po ay positive. So, ang exponent niya ay positive 7. So, the scientific notation for 23,500,000 is 2.35 times 10 raised to 7. So, tandaan po natin yung mga steps kasi yan yung gagamitin natin para masagutan yung mga iba pong example. Okay, so let's try answering. Write the following to scientific notation. Number 1 is 5,670,000,000. Yun po yung ating gagawan
or gagawin into scientific notation. So, kinopya ko muna siya, and then first is, since wala siyang decimal point, nasa dulo yun, lagay natin. And then, punta tayo, dapat yung decimal point mapunta sa after the first non-zero digit. At yun ay 5. So, bilangin natin ilan yung lalakbayin natin papuntang 5. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, ayan po. So, siya ay magiging, so, sulat natin yung 5.67. So, isulat natin lahat ng hindi zero. So, 5.67 times 10. So, pumunta lang tayo ng kaliwa. Ilang beses? 9 beses. So, magiging positive 9 ang exponent. So, tandaan, pag pumunta tayo ng left, positive yung magiging exponent. So, yung scientific notation ng 5,670,000,000 is 5.67 times 10 raised to 9. So, let's have example number 2. Ayan po siya. Very small number. So, kinopya ko ulit siya para ma-move natin. So, ang decimal point po ay nandito. So, para mapunta tayo after the first non-zero digit, so after 3, so ganito yung gagawin natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, andito na po yung decimal point. So, copyin ko na. So, magiging 3. Since wala naman ng ibang non-zero maliban sa 3, so 3 na lang yan. 3 times 10. So, nag-move tayo kanina ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. At papunta yun sa kanan. So, pag pupunta sa kanan, yun ay magiging negative. So, ang sagot ay negative. Or the exponent is negative 7. So, the scientific notation for item number 2 is 3 times 10 raised to negative 7. So, let's have number 3 example. 3,567 and 36 hundredths. So, isulat po daw po natin siya into scientific notation. So, kinopya ko na siya. So, ito po yung decimal point. Kailangan mapunta po siya after the first non-zero digit. At yun ay 3. So, punta tayo ng kaliwa. So, ilan yan? 1, 2, 3. So, yan po ay magiging, sulat ko lang, 3.56736. Ma'am, bakit mo sinulat lahat? Lahat po sila hindi zero eh. So, isusulat po natin yan. And then, times 10. So, since pupunta tayo ng kaliwa, positive to. Ilang beses? Tayo nag-move? 3. So, positive 3. So, ito po yung scientific notation for 3,567 and 36 hundredths. So, let's have example number 4. Ito naman po, very small number. So, we are asked to find na isulat into scientific notation yung 805 10 billions. So, very small number siya. So, ano gagawin natin? Since andito yung decimal point, kailangan mapunta tayo sa first non-zero digit at yun ay 8. So, after 8, dapat mapunta doon yung decimal point. So, move natin. Let's count. 1, taray, Dora. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. So, 8 po yung atin na move. So, yun po ay magiging, so, copyin po natin yung 8. Andiyan na po yung decimal point, 0.05. So, kinopya po natin yung mga non-zero digit. Ma'am, ba't si 0 dito kasama? Napagitnaan siya ng dalawang non-zero. So, isusulat pa rin natin siya. So, 8.05 times 10. So, papunta yan ng kanan 8 beses. So, pagkapunta ng kanan, negative dapat. So, ang exponent ay negative 8. So, ang scientific notation ng 805 10 billions ay
8.05 times 10 raised to negative 8. So, tandaan natin, yung decimal point, positive po yung exponent niya kasi pumunta po ng kaliwa. Ito naman, pumunta po ng kanan, kaya po negative ang exponent. Ito naman po, pumunta po ng kaliwa, kaya po negative ang kanyang exponent. And then yung last, pumunta siya ng kanan, kaya siya po ay, or yung exponent ay negative. So, tandaan po natin yung technique or yung mga steps para hindi tayo malito sa pagsusulat ng standard notation to scientific notation. Or sa madaling sabi, kapag ka large, very large yung number, automatic, ang exponent ay positive. Pero kung very small naman yung number, like yung number 2, negative po ang exponent. So, now mag-move on na tayo sa changing scientific notation to standard notation. So, here are the steps. Step 1, the exponent of the base 10 will signify how many decimal places you will move the decimal point. So, depende po doon sa exponent kung ilang decimal places po yung pag-move ng decimal point. Kung 5, edi 5 na places. Kung 10, 10 places yon. So, step number 2, if the exponent is positive, we will go to the right. So, kung positive na exponent, sa right ka pupunta. And if the exponent is negative, pupunta ka naman sa left. So, kabaliktaran lang no kanina kasi nga, magkabaliktaran lang naman yung scientific notation at saka standard notation. So, since direction kasi to, magdadirect sa atin kung saan tayo pupunta. So, kapag positive, you go to the right, at kapag negative, you go to the left. And the third and last step is to fill in the zeros. Okay, let's have example. Number 1, 2.06 times 10 raised to 7. So, copyin lang yung 2.06. Ayan. So, sabi sa steps, step number 1, the exponent of the base 10, so ang exponent dito ay 7, will signify as kung ilang decimal places yung i-move natin. Since 7 yan, so 7 po yung pag-move natin. So, if the exponent is positive, go to the right. Since positive yung 7, punta raw po tayo sa right. Ilang places? 7. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Step 3, sabi dyan, fill in the zeros. So, yung mga wala pong nakalagay, lagyan po natin ng 0. 1, 2, 3, 4, 5. So, the final answer will be, okay, nasa dulo na yung decimal point. So, hindi na po natin siya susulat. So, ang sagot po ay 26. Ayan. So, ang sagot po ay 20,600,000. Ang standard notation po ng 2.06 times 10 raised to 7 ay 20,600,000. So, let us now move on sa mga examples. So, we will now change the following to standard notation. So, number 1 given is 4.86 times 10 raised to 8. So, expand daw natin siya. Paano natin gagawin yon? So, copyin muna natin yung 4.86. So, the exponent 8 will tell us kung saan tayo pupunta. So, since 8 yan, and positive 8 siya. So, punta tayo sa kanan ng 8 beses. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8.
So, the next thing to do is to fill in with the zero. So, yung mga wala pong mga spaces na yan, lagyan pa natin ng 0. So, since nasa dulo na yung decimal point, dito po natin yan isusulat. So, ang final answer natin is, sulat ko muna. Final answer is 486 million. Yan. So, tama naman, no? Okay. So, 9 yung digits niya. So, ito po yung standard notation ng 4.86 times 10 raised to 8. Let's have number 2. 6.78 times 10 raised to negative 11. So, gawin daw po natin siya into standard form. So, since negative yan, automatic pupunta siya ng left. Kaya, medyo lagyan natin ng space dito. Dito ko na isulat. 6.78. So, 11 daw po pupunta sa left. So, bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. And then, let's fill in the 0. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan. So, pag isinulat natin siya, lagyan natin ng 0 sa unahan. So, 0 point. Hindi kasama yung 0 na yan sa bilang Nilagyan ko lang siya. Kasi oftentimes, mas maganda merong 0 sa unahan ng decimal point. So, 0 point. Ilan lahat yung 0? 2, 4, 6, 8, 10. So, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And then, 6, 7, 8. So, ito po yung final answer. Ito po yung standard notation ng 6.78 times 10 raised to negative 11. So, since negative yan, automatic, very small yung number. So, let's have example number 3. 3.875 times 10 raised to 2. So, copyin po na natin si 3.875. And then, yung exponent na 2 signifies as napupunta tayo sa kanan, since positive siya, ng 2 beses. So, 1 and then 2. Nalipat na po rito yung decimal point. Hindi po tayo mag-pili ng 0 kasi wala naman pong space para sa 0. So, 387.5. So, the standard notation for 3.875 times 10 raised to 2 is 387 and 5 tenths. So, let's have the final example. 5.05 times 10 raised to negative 5. So, copyin ko muna yung 5.05. Since yung exponent ay negative 5, pupunta tayo sa left ng 5 beses or 5 decimal places. So, 1, 2, 3, 4, 5. Then let's fill in the zeros. So, 1, 2, 3, 4. Then, copyin na natin. Lagyan ko ulit ng 0 sa unahan ng decimal point. Then, ilang 0 yung 1, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 3, 4. Then, copyin natin yung 505. So, ito po yung final answer. 505, 10 millions. So, kung mapapansin po ninyo, kapag po positive yung exponent, larger po yung value or large po yung value. Kapag naman po negative po exponent, very small naman po yung value niya. And ganun din po sa number 3. Large din po yung kanyang value. And then ito naman po, very small naman po yung kanyang value.
And that is all for today, guys. Salamat po sa panonood na aking video lesson. Sana po ngayong 2021 ay supportahan niyo pa rin yung mga tutorial videos ko. Dahil ito po ay para sa mga grade 7 students at sa mga grade 8 students. Nawa po ay marami kayong natutunan. Please like this video and also subscribe to my channel para masundan nyo yung mga sunod ko pang mga ituturo sa inyo. So that is all for today. God bless everybody. May we all have a happy new year. Saranghe! Bye-bye!